tas bit na panty. Binaba ko sa sahig, tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapigilan ng init kong dala. Napapakalmot na at napapaungol siya. Sabi niya, NIK pa, ibaon mo pa, bilisan mo pa. Sige, sige, sige pa. Huling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sorbetes ka ba? Kasi gusto mong dinidiyaan ka. Walay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang neneng di ang kanyang katawan. Saan mong titigan, roses ka pa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Saan mong titigan, roses ka pa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang iyong ngiti ako'y naa-attract. Dibdib naglalak, parang merong heart attack. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. NI to the motherfucking gay. Kasi di medyo pogi, sa mata mo'y malupit. SAMPINTO, sobrang sexy fit na fit. Yung flat na petit, tapos medyo makulit. Yung mahaba ang buhok at mga matay singkit. Yun ang aking tipo. Minsan pag wala ng flick, tumatagal sa laban parang Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, miniskirt at fixie. Chick na always down, hindi ka magsisisi. Pag-aaral ka ba? Kasi gusto mo yung ginagapang ka. Harina ka ba? Kasi gusto mo yung nilalabas ka. Production. Isasakay kita, lahat ng kailangan aking dala-dala. Safe kapag kasama, huwag kang magtaka. Di ka magduda, walang baka-baka. Saras na ng gabi, di ako mapakali. Ipanganak kas hindi, tas di ka pa katabi. Pag umuho ka, babe, di ako makatanggi. Kasi na bawat parte, huwag ka na mag-inarte. Sinasakyan kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Saan mong titigan, roses ka pa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Saan mong titigan, roses ka pa. Kasi sa spaceship isasakay kita.
Kung hindi ako nararapat sa'yo, bakit hinayaan bang mahulog ang puso sa'yo? Oh, wala akong magawa, minahal kita kagad. Ang puso kong ito, kanino ba dapat? Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di bala para sa'yo? Pagkatapos mo nang mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya, pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na papikit habang binabalikan ang mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palagi itinatanong mo kung saan nga ba nagkamali. At bakit nasawi ang pagmamahal, bakit dito nauwi ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan at bigatin? Ito bang sukli? Pagluwa di maikumpli, kapalit ng aking katapatan. Nagtila parusa sa akin magturo sa ano ang mali. At ako'y nilapatan, marahil hindi na ikaw ang para sa'kin at ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman ko ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang natamo. Bakit